Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sandrano. Taong 1967. Capiz. Hindi na bago sa pamilya ni Sandrano ang tungkol sa mga aswang. Bilang taga-Capiz, matagal na nilang alam na umiiral ang mga ito kasama ng mga tao. Ayon nga sa kanya, nasa baryo nila, 2 pamilya noong may dugo ng aswang ang naninirahan sa katabi nila. Normal naman yung kausap, pero habang lumalalim ang araw, tila bang nagbabago ito ng pag-uugali. At kapag sumasapit ang dapit hapon, wala ka nang makikita na kahit isa sa kanila. Ngunit sa kabila nito, hindi sila nababahala. Alam kasi nila na hindi marunong manalo ng mga kababaryo ang mga nilalang na yon, maliban na lang kung may nagawa ka sa kanilang kasalanan. Dagdag pa ni Sandro, subok na nila ito, gawa ng sa loob ng ilang taong kasama nila ang mga nilalang, ni minsan hindi sila ginalaw. Natatakot din kasi ang mga ito sa tao, lalo na kapag kilala sila. Kaya naman kahit magdalang taong nakatatanda niyang kapatid, hindi sila nababahala. Minsan nga, ito pa ang nagsusumbong sa kanila, ukol sa mga aswang na umaaligid. Ginagawa yon ng mga nilalang para mapanatili ang maayos na ugnayan sa kanilang pamilya. Bistado kasi ng mga ito ang pag-uugali ng tatay niya, kaya lahat ito nag-iingat sa mga posibleng kahihinatnan ng kanilang mga gagawin. At sa katagalan na kasama nila ang mga nilalang, hindi niya maipagkakailang naging kalapit na nila ito ng loob. Hindi man sa pagmamayabang, pero para ng kapatid ang turing dito ng tatay niya. Madalas din sila noon kung bumisita na para bang mga ordinaryong tao lang ang mga ito. Bagay na siya namang kinasanayan niya. At sa pagsapit ng taong ito, nagpatuloy ang kaayusan sa lugar nila. Mulat man sa hirap at araw-araw nagtitiis, aminado siyang masaya ang kanyang pamilya. Kumpleto kasi sila sa loob ng bahay, kaya anumang hirap, hindi sila nito basta-bastang natitinag. Ang tanging pangambalang din nila noon ay yung karamdaman na pwedeng maranasan ng isa sa kanilang mga mahal sa buhay. Awa naman ng Diyos, hindi pa ito nangyari sa kanilang pamilya. Akala nga noon ni Sandro, habang buhay nang magiging gano'n ang sitwasyon nila, pero makalipas lang ang ilang buwan, biglang binalot ng nakakamatay na karamdaman ang kanyang ina. Nagsimula ang lahat ng iyon sa simpleng bukol sa noo, hanggang sa lumaki na ito ng lumaki at kalaunay na apektuhan na nito ang 2 nitong mga mata. Malapit na rin itong masakop ang may bandang ilong ng nanay niya, kaya nang hindi ito maagapan ng mga albularyo, nagdesisyon na silang ilapit ito sa mga espesyalista. Ngunit sa kasamaang palad, hindi rin nagtagal ang pagpapakonsulta nila. Wala kasi silang hawak na malaking pera noon, kaya nang maubos na ito, dito na rin nagtapos ang serbisyo. Ganun talaga ang realidad. Kapag may hirap ka, itsapuera ka gaano man katindi ang pangangailangan mo. Kaya sa ayaw man nila at sa gusto, napilitan silang iuwi sa kanilang bahay ang ina nilang malapit ng magdeliryo. Pagbalik nila roon, labis-labis ang hinagpis ng kanilang ama na walang magawa para mailigtas ang kanyang kabiyak. Kung ano-ano na rin ang nilalagay nito sa bukol ng kanyang asawa sa pagbabaka sakaling ito ay gumaling. Pero dumaan pa ang mga araw. Mas lalo lang itong lumala hanggang sa naging madalas na ang pagkukumbulsyon ng katawan nito. Paulit-ulit na rin yung nagpapaalam sa kanila na kesyo hindi niya nakaya, gusto niya nang matapos ang paghihirap niya at gusto na niyang malagay sa tahimik. Napakahirap para sa kanyang ina na sambitin ng mga katagang yon, ngunit alang-alang sa kanila, kinakailangan itong maging matapang upang hindi na sila mahirapan. Subalit kapag naririnig ito ng tatay niya, para itong nagiging isang malaking tinik na paulit-ulit tumutusok sa puso nito
hanggang sa dito na sumagi sa isip nito na humingi ng tulong sa mga kapitbahay nilang aswang. Alam nito na isang malaking kahangalan ang gagawin niya. Ngunit dahil sa matinding desperasyon, hindi niya na ito inisip pa. At kahit labag ito sa kalooban nila Sandro, wala rin silang nagawa dahil maging sila man, aminadong desperado na ring mahanapan ng lunas ang kanilang ina habang hindi pa ito binabawian ng buhay. Isang gabi, habang nagdideliryo ang nanay nila, isinama siya ng kanyang ama patungo sa kapitbahay nila. Sa kanila kasing magkakapatid, siya ang matalik na kaibigan ng anak nito. Naniniwala ang tatay niya na sa pamamagitan ng kanyang presensya, posibleng pakinggan nito ang hinaing nila. Pagsilay nila sa bahay, tahimik ang paligid. Wala sila ritong naririnig na ingay, ni nakikitang ilaw ng gasera mula sa loob. Matapos naman niyang masilayan ang ganoong sitwasyon ng tahanan, hindi niya maiwasang mapatanong sa kanyang ama sa posibilidad na baka walang tao sa lugar. Dagdag pa niya na, ipagpabukas na lang nila ang pakay nila para kahit papaano hindi ito nakakabulabog sa parte ng pamilyang kakausapin nila. Ngunit nang marinig ito ng kanyang ama, napatingin lang ito sa kanya habang sumasagot dito ng, "Nandito na tayo eh. Ipagpapabukas pa ba natin? Tsaka isa pa, nandyan yung mga yan. Imposible namang umalis siya ng sabay-sabay. Tayo na. Paano natin malalaman kung hindi tayo kakatok?" Pagkasambit nito ng mga kataga, tuloy-tuloy lang naman sila sa paglalakad hanggang sa makarating na sila sa harapan ng lumang pinto. Maya-maya pa, pagkatok nila rito, agad naman silang nagpakilala. Inilahad din nila kung ano ang pakay nila para maging malinaw ito sa mga taong nasa loob ng bahay. Ang kaso lang, imbis na may sumagot, wala silang narinig. Sa kabila ng kanilang mga pambubulabog, nanatiling tahimik ang tahanan hanggang sa dito nila marinig ang malalim na boses ng isang matandang lalaki. "Sino yan? Wala ritong hinahanap ninyo." Bungad na wika nito sa kanila. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, muli silang nagpakilala. Pilit din nila itong kinulit nang sa gayoy mapagbuksan nito ang pinto at nang makausap sila nito ng personal. Yun nga lang, sa kabila ng kanilang ginawa, nananatiling matigas ang damdamin nito. Marami rin itong ibinigay na rason sa kanila para lamang umalis sila. Subalit dahil sa tigas ng ulo ng tatay niya, minabuti nilang maghintay sa gilid ng bahay. Ayon dito, hindi sila pwedeng umuwi nang walang dalang kahit na ano, kaya mas mainam na hintayin na lamang nila ang pagdating ng mga taong kanilang hinahanap. May kutob kasi itong hindi yun aabutan ng madaling araw, kaya kailangan nilang maging matyaga. Matapos naman itong magsalita, tahimik na lamang siyang umupo sa tabi nito habang pinagmamasdan ang napakadilim na paligid. Akala niya mahaba-haba ang oras na bubunuin nila sa lugar na yon, pero pagkaraan lamang ng 2 oras, may nakita silang 4 na malalaking aso na paparating. Kulay itim ang mga balahibo nito, ganon din ang mga mata. Kaya naman bago nila yun mapansin, nakatayo na ito sa kanilang harapan. Nung masipat naman yun ni Sandrano, agad naman siyang napatayo, bit-bit ang hawak-hawak niyang gasera. Tinapik na rin niya sa balikat noon ng tatay niya, na kasalukuyang nakakaidlip na. Pagsilay naman ito sa nilalang na kanyang nasilayan, agad itong napatayo at nag-ambang susugod. Medyo naalimpungatan kasi ito, kaya inakala nitong mga kalaban ang kanilang kaharap. Pero nang magsimula ng magsalita ang aso, bigla yung napahinto. At sa isang iglap, unti-unti nilang nasilayan ang pagbabagong anyo ng 4. Pagbungad ng mga mukha nito sa kanila, tumambad sa kanila ang wangis ng mga kakilala nila.
Dahan-dahan na rin sa kanila noong lumapit ang padre de pamilya habang seryosong nagtatanong. Manuel, anong ginagawa niyo ni Sandrano sa bahay namin ng ganitong oras? May importanteng pakay ba kayo? May tutulong ba kami sa inyo? Nang marinig ito ng kanyang ama, dito na nito inilahad ang pagnanais nitong humingi ng kapangyarihan mula sa kanila. Dagdag pa nito na, sa sobrang desperasyon, napagpasyahan nilang gamitin ang lahat ng paraan para lamang mailigtas ang kanyang asawa. Inilahad din ito na magkakawatak-watak ang kanilang pamilya sa oras na mawala yun sa kanila. Kaya kahit anong mangyari, gusto nila itong mapanatili, normal man o hindi. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, biglang tumawa ang kausap ng tatay niya. Nanatili rin yung nakatitig sa kanila na parabang hinihintay nito na bawiin nila ang kanilang mga sinabi. Ang kaso lang hindi yun nangyari dahil bago pa man sila pumunta rito, napag-isipan na nila ito ng maigi. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid at pagtawa, dito na unti-unting sumeryoso ang itsura nito. Nawala na rin ang ngiti sa kanyang mga labi na parabang napagtanto nito na hindi sila nagsisinungaling sa kanilang mga sinabi. Hindi naglaon. Mahinahon naman itong nagwika sa tatay niya ng, kung sigurado ka na dyan, matutulungan ka namin. Ngunit huwag kang umasa na babalik sa normal ang kaisipan ng iyong asawa pagkatapos ng lahat ng aming gagawin. Oo, madudugtungan namin ang kanyang buhay. Pero nangangahulugan din ito na magiging kaisa siya ng aming lahi. Kaya kung ano ang dugo namin, ito na rin ang kanyang tataglayin. Nang marinig naman ito ng tatay niya, ora mismo itong sumang-ayon. Walang nakitang bakas ng pagdadalawang isip ang nilalang sa mukha nito, kaya agad silang nagkasundo. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, nangako ang mga nilalang na dadalaw sa kanila pagsapit ng susunod na araw. Alam kasi nilang malala na ang kalagayan nito, kaya kailangan nila itong matulungan sa lalong madaling panahon. Dagdag pa nito na, hindi posibleng mapagaling ang ganoong karamdaman, ngunit meron itong kaakibat na malaking kabayaran. Kinaumagahan, pagtilaok ng manok, kasalukuyan na silang naghahanda. Yung mga kapatid niya, pinalipat na muna ng kanyang ama sa mga kadugo nila para hindi ito mabigla sa mga mangyayari. Kaya ang natira noon sa bahay, silang tatlo na lang. Nakakabahala man ang posibleng kahinatnan ng gano'n nilang desisyon. Pilit silang nanalig na magiging maayos din ang lahat. Naniniwala sila na alam ng mga nilalang ang kanilang gagawin, kaya malabong mapahamak ang ilaw ng kanilang tahanan. Dahil dito, kung kaya't hindi sila nag-isip ng kahit na ano, hanggang sa dumating na ang kanilang panauhin para sa araw na yon. Bandang 6:00 na ng umaga nang pumasok sa loob ng bahay nila ang mga nilalang. Lahat ng nakausap nila noong nagdaang gabi, kasabay nitong bumisita dahil bawat isa sa mga ito may malaking gagampanang tungkulin. Pagsilay naman ng kanyang ama rito, hindi yun umimik. Literal na tumabi lang ito, hudyat na pinahihintulutan na nito ang mga nilalang na gawin kung ano ang kanilang binabalak sa kanyang kabiyak. Nang masipat naman ito ng lalaki, agad yung pumasok sa silid kung saan naroon ang kanyang ina. At habang naglalakad ang mga ito, napansin niya na panayang pag-amoy nito sa hangin na parabang meron itong hinahanap na kung ano. Ayon sa kanyang ama, iyon ang pamamaraan ng mga aswang para masigurong ligtas sila sa lugar na kanilang pupuntahan. Bagaman alam nito na sila'y mga ordinaryong tao, nananatiling hindi nito isinasantabi ang mga posibilidad na pwedeng mangyari. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman ng grupo na ligtas na ang lugar, hindi na sila nagdalawang isip na pumasok. Paglapit ng mga ito sa kinaroroonan ng kanyang ina, sapilitan nila itong pinatayo
dahilan para sumigaw ito ng sumigaw, buhat sa matinding sakit na kasalukuyan itong nararamdaman. Paulit-ulit na rin itong hinahanap ang kanyang ama na parabang yon ang magsisilbing pampawi sa sakit na nararamdaman niya. Ang kaso lang, hindi ito pwedeng gawin ng tatay niya para matuloy ang binabalak ng mga nilalang. Kaya kahit napakaskip na sa dibdib na marinig ang ganoong sigaw, pilit nila itong tiniis hanggang sa mapalulo na ito ng 2 bilog na itim na bato. At nang pumasok na yon sa sistema ng nanay niya, bigla na lamang nawala ang sakit na iniinda nito. Napalitan niyo ng pagsusuka na walang tigil na halos kulang na lang isuka nito ang mga sarili nitong laman loob. Habang sumusuka ang nanay niya, abala naman ang 4 sa paghahalo-halo ng sangkap na kanilang dala. Hindi yung pangkaraniwan na inihahalo dahil ang ginagawa nila, nginunguya nila ito bago ipasa sa bibig ng iba nilang kasama. Mag-iisang oras nila itong ginawa hanggang sa purong likido na ang natira. At nung makita nilang handa na ang sangkap, agad nila yung ipinakain dito. Nung malagok na yon ang nanay niya, dito pa lamang nila yon nilubayan. Paglabas nito ng pinto, agad sila nitong kinausap ukol sa mga susunod na mangyayari. Isarado ninyo ang silid na ito sa loob ng 3 gabi. At kahit na anong marinig ninyo, wag na wag nyo itong bubuksan. Babalik kami pagkaraan ng 3 gabi. Kaya kung ako sa inyo, mas mainam na wag na muna kayong magpapauwi dito ng inyong mga kadugo. Tandaan ninyo, kayo lang ang nakakaalam ukol sa bagay na ito. At siya nga pala, masela ng aming ginagawa. Kaya hindi ito pwedeng maistorbo ng kung sino-sino lang. Sa oras na may mangyaring hindi inaasahan, mamamatay ang taong yan. Wika ng padre de pamilya ng mga aswang. Pagkasambit nito ng mga kataga, napatangulang naman silang mag-ama. Matapos ang naging usapan, umalis na ang mga ito na parabang walang nangyari. Silang dalawa naman, dali-dali na ring isinarado ang pinto habang patuloy doong nakikiramdam. Pagputok naman ng araw, pilit nilang ibinalik sa normal ang sitwasyon ng bahay. At hanggat maaari, iniwasan nilang isipin ang tungkol dito upang hindi na sila makaramdam ng kahit na ano. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, ito pa lamang pala ang simula. Kinagabihan, di pa man gaanong dumidilim ang paligid, rinig na nila ang malakas nitong atungal. Panay na rin ang pagkalampag nito sa pintuan ng silid, indikasyon na nagtatangka itong lumabas. Nang marinig naman ni Sandrano ang ginagawa ng nanay niya, hindi niya maiwasang makaramdam ng takot. Ang iniisip niya kasi, baka kung ano ang gawin nito sa kanila sa sandaling makalabas na ito ng kwarto. Siyempre, dahil sa ginawa ng mga aswang, posibleng wala na ito sa sarili nitong katinuan. Labis din siyang nababahala sa mga pwedeng mangyari sa oras na malaman na ito ng karamihan. Nakakasiguro noon si Sandrano na hahanapin ito ng mga tao sa oras na makita nila yung pagala-gala sa baryo. Hindi rin malabong paghinalaan sila ng mga ito, lalo pat nanay nila ang mabibistong aswang sa kanilang lugar. Matapos naman niya itong mailahad sa tatay niya, inabisuhan siya nito na manatiling kalmado dahil yung pintong yun napakatibay kahit pinagluma na ito ng panahon. Hindi ito kayang wasakin ng nanay niya, kaya wala silang dapat na ipagkabahala. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tsaka pa lamang siya napatahimik. Alam niya na totoo ang sinabi ng tatay niya, kaya wala siyang dapat na ipagkabahala. Kinabukasan, matagumpay nilang nairaos ang gabi sa kabila ng dami ng pagpaparamdam. Si Sandro nga noon, tulala habang nangingitim na ang paligid ng mga mata dahil sa magdadalawang araw na siyang walang magandang tulog. Yung kanyang ama naman,
Matyagang nagluluto ng kanilang umagahan kahit maging ito man ay puyat na puyat pa. Akala niya yun lang ang problemang kaharapin nila. Pero hindi pa man sila nakakabawi ng pagod, may nakita silang grupo ng mga kalalakihang paparating. Siya ang unang nakakita rito, kaya dali-dali niya itong ipinagbigay alam sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ng tatay niya, nagmamadali itong lumabas habang pilit na pinagmamasdan ang mga taong paparating. Pagharap nito sa kanilang bakuran, tumambad sa kanila ang mga matatandang nakatira sa baryo. Yon ang mga taong tutol sa paninirahan ng mga aswang sa kanilang lugar, kaya batid nila na meron na itong nalalaman. Gayunpaman, pilit pa ring nagmamaang-maangan ang kanyang ama upang wala itong masabi. Pagsalita naman ng isa sa mga matatanda, direkta nitong tinukoy ang nanay niya bilang panibagong yanggaw sa lugar nila. Dagdag pa nito na hindi sila makakapayag na lumaki ang lahi ng mga nilalang, kaya para hindi pa marisan, kailangan nilang patayin ang pinagpasahan nito ng dugo. Nakakalungkot man ang ganoong balita, ngunit kailangan nilang magsakripisyo alang-alang sa kaligtasan ng baryo. Manuel, pasensya ka na pero kailangan mong tanggapin na hanggang dito na lang ang buhay ng iyong asawa. Sa ginagawa mo, nilalabag mo ang tadhana ng Diyos para sa ating mga tao. Isa yang kabalbalan na hinding-hindi namin papahintulutan. At kung tutol ka sa aming nais, handa kaming idaan ito sa puwersa. Kaya ngayon pa lang, mag-isip-isip ka na. Matapang na wika ng matanda. Nang marinig naman ito ng tatay niya, bigla naman yung umalma. Alam kasi nito na wala pang nakakaalam sa kanilang sikreto, kaya sa madaling sabi, isang kuro-kuro pa lamang ang nalalaman ng matanda. Yon ang gagamitin niyang rason para subukang makalusot sa kinakaharap nilang asunto. At sino naman nagsabi sa inyong aswang ang asawa ko? Wala kayong ebidensya patungkol dyan, kaya huwag kayong magsalita na parang meron kayong nalalaman. May sakit ang asawa ko, at alam niyo yan. Paano niyo nasabing isa na siyang aswang? Mga manghuhula ba kayo? Alam niyo ba ang aming pinagdadaanan? Matapang na sagot naman ito na may halong galit. Ngunit nang marinig yon ng matanda, hindi pa rin ito nagpasindak. Nanatili itong matatag sa kung ano ang pinaniniwalaan nito na parabang siguradong sigurado na ito. Nang mapagtanto naman yon ng tatay niya, hindi nito maipagkakaila na tunay ngang matalino ang matandang yon. Kaya naman para makaiwas sa nakaambang gulo, minabuti nilang talikuran na ang mga ito, nang sa gayoy matuldukan na ang kung anumang sigalot na namamagitan sa kanila. Pagpasok nila ng bahay, padabog nilang isinarado ang pinto. Maya-maya pa, pagdungaw naman ni Sandrano sa labas, wala na ang mga ito. Akala niya tapos na ang lahat, subalit lingid sa kanyang kaalaman, may binabalak pala ang grupo. Pagtungtong ng gabi, habang tahimik na ang buong paligid, wala silang kaide-ideya sa mga taong nagmamanman sa bahay nila. Pagpatay nila ng kasera sa may bandang sala, dali-dali namang umusad ang mga ito hanggang sa mapasok na nito ang bakuran ng bahay nila. Ilang segundo pa ang lumipas nang makalapit na ito sa dingding. Dahan-dahan itong nakinig sa mga ingay na nagmumula sa loob ng bahay. At kagaya nga ng inaasahan, agad na bumulabog sa mga taong nang himasok sa kanilang tahanan ang atungal at sigaw ng pagmamakaawa ng kanyang ina. Nang marinig naman nila ito, hindi na sila nagdalawang isip na humanap ng daang pwede nilang pasukan. Inaasahan kasi ng mga ito na abala sila sa kanilang ginagawa, kaya imposible na sila'y makatunog pa. Pagdating naman ng mga ito sa likod ng bahay, mabilis nilang nabuksan ang trangka ng pinto. At nang makapasok na sila sa loob, bumungad sa kanila ang mag-ama na kasalukuyang nakaharap sa pinto,
kung saan naroon ang kanyang ina. Paulit-ulit na kumakalampag ang pintong yon, indikasyon na may kung anong demonyo ang nakakulong dito. At habang abala sila sa pagmamasid, hindi na nila namalayan ang paglapit ng mga kalalakihan. Nasa 6 katao noon ang pumasok, kaya nang malapitan na sila nito, wala na silang nagawa kundi ang mapaluhod sa sahig. Hindi na rin sila nagtangkapang lumaban dahil armado ang grupo. Maya-maya pa, nang masiguro na nitong hindi na sila makakalaban pa, dito na nito dahan-dahang binuksan ang pinto. Pag-alis ng trangka ng isa sa mga ito, laking gulat na lamang nila nang biglang lumipad ang pintuan papalabas. Agad na tumilapon ang nagbukas na siya namang nagdulot ng pagkataranta sa iba. Matapos ang pangyayaring yon, lumabas ang nanay niya na hindi nakaaya-aya ang itsura. Yung bukol nito sa ulo, mas lalo pang lumaki kung saan nagkaroon na ito ng mga nana at parang nabibiyak na ang bungo. Namumula na rin ang mga mata nito, tapos meron din itong dila na may hahalin tulad sa galamay ng pugita. Wala na rin yun sa katinoan, gawa ng ultimo sila sinusugod nito para saktan. Dahil sa pangyayari, napilitan naman silang lumabas para itakas ang kanilang mga sarili. Yung mga tao namang naiwan sa loob ng bahay, sinubukan itong pigilan, ngunit sa bandang huli, tanging kamatayan lang ang kanilang nakamit. Pagkalipol naman dito ng nanay niya, nagmamadali itong lumabas para salakayin ang iba. Sila Sandro naman noon, napilitan ng magtago sa ilalim ng patay na puno upang hindi nito makita. Mabuti na lang hindi gaanong matalas ang pang-amoy nito, kaya hindi sila nito basta-bastang nasundan. Pag-alis naman ng nilalang, dito nila narinig ang pagsiatungal ng mga aso sa paligid. May mga narinig na rin silang sigaw hanggang sa masipat nila ang pagliwanag ng baryo. Lahat ng taong naninirahan doon nagkagulo na dahil sa biglaang pag-atake ng kanilang ina. Mabuti na lang may mga antingero roong naninirahan, kaya madali nila itong naitaboy. Ngunit bago nila ito nagawa, nakapatay muna ito ng 2 batang inutusan lang ng mga magulang. Mahirap para sa pamilya ng mga naulila na tanggapin ang pagkamatay ng mga bata, kaya noon ding mismong gabi, tinugis nila ang nilalang. Subalit sa kasamaang palad, hindi nila ito naabutan. Akala nila tatakas na ito, pero pagsapit ng 3 araw, muli na naman itong bumalik. Mas naging mabangis na ang itsura nito, kaya kapag nakikita ito ng mga tao, agad itong nagdudulot ng matinding takot. Hindi rin natitinag ang nilalang na yon kahit may mga bantay sa baryo, kaya nagdulot ito ng malawakang kaguluhan. Sa takot noon nila Sandro na mapahamak, hindi na nila sinubukang iligtas ang kanilang ina. Naisip kasi nila na sa ganun itong kalagayan, wala na silang maitutulong pa. At ang tanging paraan para matahimik ito ay ang sarili nitong kamatayan. Bagay na sinang-ayunan naman ng mga kapatid niya. Dagdag pa niya na, hindi sila nagalit noon sa mga tao, kundi nagalit sila sa mga aswang na nanlinlang sa kanila. At sa sobrang panggigigil ng tatay niya, nagdesisyon itong bumisita sa bahay nito para ilahad ang tungkol sa mga nangyari. Bitbit nito ang mahabang talibong na matagal na nitong itinatago para sindaki ng mga aswang na naglalaro sa kanilang emosyon at damdamin. Nang malaman niya ang binabalak nito, di siya nagdalawang isip na sumunod. Alam niya na kailangan nito ang kanyang tulong, kaya hindi niya ito maaaring iwan. Pagdating nila sa bahay ng pamilya ng mga aswang, agad naman nilang nakita ang padre de pamilya. Nadatnan nila itong nagbibilad ng karne sa sikat ng araw habang panayang pagyupyup ng tabako. Wala rin silang nakitang pagkabahala sa mukha nito na parabang wala itong kaalam-alam sa nangyari. Pagsilay nito sa kanila,
Agad naman sila nitong kinampay papalapit. Nang masipat yon ng tatay niya, di ito nagdalawang isip na itutok sa mukha nito ang hawak nitong talibong. Ngunit nang masipat yon ng nilalang, hindi man lang ito nakaramdam ng anumang pagkatinag. At sa halip na masindak, kinatok nito ang talim ng hawak-hawak nitong armas gamit ang matatalas nitong mga kuko habang nagsasalita. Hindi ako ang nagkulang sa napag-usapan natin, Manuel. Wala kang dapat na ikagalit sa akin sapagkat ang ating kasunduan ay klaro at malinaw sa inyo. Kayo may kakulangan at pagkakamali, kaya ang dapat nyong sisihin ay yung mga taong pakialamero. Sapagkat kung hindi dahil sa kanila, malamang sa malamang ligtas na ang iyong asawa. Wika ng padre de pamilya ng mga aswang. Nang marinig ito ng tatay niya, nagkaroon ito ng pag-aalangan. Aminado kasi itong totoo ang sinasabi nito, kaya walang rason na magalit dito. Yun nga lang, dahil sa wala itong lakas ng loob na ibunton sa mga taong yon ang sisi, kung kaya't ang pamilya ng mga aswang ang napag-initan nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, paunti-unti, nagagawa na sila nitong makumbinsi. Ayon sa nilalang, titigil lamang ang pananalasa ng kanyang ina kung malipol na nito ang mga taong gumambala at sumira sa buhay niya. Pagkatapos nun, kusa itong maglalaho hanggang sa mamatayon sa kung saan mang lugar. At sa kasamaang palad, wala nang paraan pa para mahanap nila ang labi nito. Isa yon sa mga sumpa ng mga aswang na nabigong magkamit ng kanilang tunay na anyo. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, dito na sila nanlumo. Ang galit na kanilang nararamdaman, agad na napalitan ng pagkalungkot, buhat sa tadhanang naghihintay sa kanilang ilaw ng tahanan. At kahit masakit itong tanggapin, wala silang magagawa. Alam nila na hindi nila ito kayang pigilan, kaya matapang na lamang nila itong kinaharap. Pagkatapos ng ilang linggong pakikipaglaban ng nanay niya, kagaya ng sinabi ng aswang, naglaho ito na parang bula. At magmula noon, hindi na nila ito nakita. Gayunpaman sa kabila nito, nagpapasalamat pa rin sila dahil alam nitong tapos na ang kagimbal-gimbal na karanasan ng kanilang ina. Pero hindi talaga maitatanggi na dala ng desperasyon. Nagawa nila ang isang bagay na hindi ginagawa ng normal na tao. At yun ay paghingi ng tulong sa pamilya ng mga aswang.